Labo, di ba tulos? Hindi ko yata nakita si Joanne ngayon. 4 na araw na actually. 4 na araw na ba? Joanne ni Rico. So, ayan na yung ano ni Nene, guys. Sticker. Ayan, syempre, si Rico din yung ano, nagpiprint. Ayan, yung kanyang tinapa flakes. Ayan, matitikman nyo na, guys. Ayan, sana support nyo, please. Ayan, sobrang sarap talaga na ito. Promise. Ayun ako, mga addict na sila. Correct. Akit muna tayo, guys, kay Nene. Tingnan natin yung kanyang packaging. Or, ewan ko, kung nag-ano pa siya nung tinapa. Pero akit muna tayo. Ayan, sunod ko si Rico. Tingin. Wag daw. Kaya kayo pagawa na ako. Pagawa kayo, guys, ng ano kay Rico, ng mga sticker. So, dahil pa kami po ako. Tapos, nagle-layout din yan. Gusto nyo? Nagle-layout din yan ng mga logo, mga stickers, ganyan. Yan. Kaya nakatipid ako sa ano. Sa nakatipid ako sa graphic artist. Tayo na. Waterproof yun. Wow! Si ate yung nag-ano. Huwag masyadong ano ate ah. Dry, ano? Huwag masyadong durog. Ayan. Sila naman do. Yan. Ayun, hindi na siya, hindi na siya, ano, hindi na siya bagrat. Hello. What color is that? Hello. Ah, what color? How about pink? Anong color? Yellow. Ano sabi niya? What color is this, baby? What color is this? This one? Yellow. No, it's not yellow. Orange. Orange. This one? Pink. Hi, kuya. Hello, tita. Kumain ka na? Tapos ko lang itong nilalaro. Di ba isa? Ante, baby. Kiss mo si tita. Kiss mo ako. Kiss. Ay, hindi na to bagrot. Kanina, napaka-bagrot nito eh. What? Mahirap pa rin yung tita. Yehey! Kaya nga eh. Yehey! Lagi kay mami. Anong color to? Tapos game. Anong color to? White. White. Anong color to? Open. Ha? Anong color to? Open. So, ito na pala guys, yung ano, yung unang batch na ano na ni Nene. Na, tawag doon? Nasangag niya na. Pero without oil ah. Ayan. Sa ano lang siya, sa mainit na kasirola. Ay, nakawali. Yan. Parang budbud style lang ba guys. Pwede yung topping sa kanin. Pwede nyong isahog sa mga gisang ulam. Ganun. Ayan. So, mainit pa. Bago i-vacuum seal ni Nene. Hello guys! So, ayan. Naligo ako. And, ayan. After 48 years, nagamit ko ulit yung aking blower. Ayan, kasi bigla akong ininitan. Alam mo yun? Kumain pa kasi ako guys. Kasi hindi ko napigilan yung ano, yung sinabawan kanina ni auntie na may bok choy. Maasim kasi yun eh. Sinabawang, para siyang tinola na may kamatis tapos maasim na manok. So, ang sarap kaya hindi ko napigilan kumain pa rin ako. Pero konting-konti lang. And, since August 31 na ngayon, yan, starting tomorrow, niyaya ko na sila Mika back to low carb na naman ako. Kasi tingnan nyo, yung braso ko, lumaki na naman. Yung ano, yung mukha ko, nabilog na naman, diba? Ayan, kaya, back to ano tayo, back to low carb na naman tayo tomorrow. Niyaya ko si Nene, tsaka si Mika. Pati nga si Daya, di sabi ko, tara, sabayan nyo ako sa ano, sa diet ko na naman bukas. Back to itlog-itlog na naman tayo, tsaka gulay-gulay. So, kaya natin po, guys. So, yan lang. Good night. See you tomorrow. Kasi tomorrow is appointment ko nga para sa ano, sa hair lalo ko. Ayan. Kasi tinan nyo naman, sobrang buhaghag niya. Oh, ayan. Pero kapal ng buko, di ba? Ayan. Pero usog. Kahit na grabe yung hair fall ko, tumutubo rin naman sila ulit. Kaya, ayan, ang daming nakaano dyan ng mga baby hair. Ayan. So, yun, sabi ko, magpaayos nga ako ng buhok pa. Kasi, andosyon ko ng tingnan talaga. Alam mo yun? Lagi nakatali. Tapos, fly away yung buhok. Buhaghag, yung ganyan. Tapos, may konting ano pa dito. May kulay pa. So,
Yung sabi ko, me time ko tomorrow. Ayan, pa-salon, or kung may spa. Pero dyan lang sa ano, hindi yung mega gastos ako para sa buhok ko or sa pasalon-salon na yun. Yung mga dyan lang. Hindi ako gastos ng mahigit 3K para sa buhok tsaka pa-nail salon. So, yun lang guys. See you all tomorrow. Good night! Good morning guys! Happy Thursday! Ayan, nawawala na naman ako sa sa kung anong araw na. Ayan, Thursday na. Ayan. Pipick up kami ng ng paninda, yung tea sa Maynila. Tagal kong inantay nun kaninang umaga lang dumating. So, madaling ko na kasi pataas ang presyo, nakakaloka. Ayan, sa Linwa capsule, hindi na rin ako nag-restock gawa ng, ayun, ang taas na naman, pocket ang taas ng demand, ang taas na naman ang puhunan. Kaya, hanggang doon na lang tayo sa last FB ko. Ayan, si Rico yung kasama ko. Marunong ka ba mag-drive? Bakit ganun yung pag-atras mo kay Taylor kanina? Nakasinyelas kasi ako, ang hirap. Dumudulos. Ayan, si Rico na lang isasama ko. Kaya nagdadaan. Ba't ganun din? Sa daw? Sa Maynila lang. Maalam kasi ito sa sa Maynila si Rico. Saan tayo sa Maynila? Ano? Tinuturo mo? Ang labo ng mga supplier, nakausap ko. Papunta na kami, biglang, ay ma'am, sorry po. Biglang, po yung bodega, yung ganyan, hindi na daw ayaw na pa COD. Nakakalawa, gusto online transfer na. Ayoko mag-online transfer kasi di ba iniiwasan ko yung maskam ako, mamaya wala naman. Kaya gusto ko lagi cash on delivery unless nakapag-transact na kami before or the supplier ko na siya before. Nakakaloka. Dalawang supplier yung pareho pang ganun. Kaya yan. Nga. Mag-withdraw muna kami ng pambayad ni Rico. Nakakainis talaga. Nakakainis ka, kalabas lang ng sasakyan, di papunta na biglang magka-cancel. Ikain muna natin yan guys, nakakaloka. Ayan. Dahil nagmamadali akong pick upin sana yun. Pinagbaon na lang ako ni auntie ng almusal. Ibawa na lang lahat. Ibaon dito. Sa baba ka lang naman ito eh. Sabi nga ni auntie, ang layo ng opisina mo. Kasi nakakatamad din umakyat eh. Ayoko naman di kayo utusan para kuhanan ako ng pagkain. So, yun. Nagano na si auntie. Ayan. Mayroon akong itlog, may brown rice, tapos yung kalabasa. Ano ba to? Ayan, kalabasa. Tapos, nilagyan ni auntie nung pinirito niya kahapon na isda. Hindi daw nakain. Ayan, gigisa lang niya. Yun, tapos mag-egg tayo. Tapos coffee, syempre. Yung di pa man din ako nakakapag-cup. Parang mamadali akong humigop muna. Pipick up na kami. Tapos, isa prank pala guys. Isa prank! Wala tayong pipick upin. Kaloka. So, nag-withdraw na nga lang kami. Sabi ni Rico, ayos na nag-withdraw lang tayo. Nakakotche pa tayo. Wala kasi nakakahiya. Gawa ng nasa loob si Taylor. Pinalabas pa namin yung mga nasa dulo na kakapasok lang talaga din nila. Nakakaya, di ba? Kung di kami aalis, sabihin, trip na itong to. Suzuki na pula na to. Pinalabas lang kami. So, umalis na lang din kami ni Rico. Na lang. Kumuha na lang ng pambayad. Ayun, pinipilit kasi nung isang supplier na na i-bank transfer ko na. Bago ko pick upin. Ayoko nga. Gusto ko COD. Total, meron naman, 'di ba? May pambayad ka naman. Doon tayo magbigayan ng kasi first time namin First time na. Oo, parang kaliwaan. Kaya ba, pinipilit niya na gusto bank transfer. Hindi, wag. Maghanap ko ng ibang supplier. May supplier pa naman ako eh. Yun ang COD talaga. Inaantay ko before lunch daw. Before lunch na kasi 11 na eh. Yan. Kaya kumain muna tayo. Thank you guys. Diet muna. Itlog muna tayo kasi wala nang puhunan. Ang mamahal ng puhunan ng mga tinitinda ko ngayon. Numbers. Kaso kalabasa yan, di ba? High carbs to.
Squash. Ay, low carb tayo. Ito na lang mga isda-isda. Squash. Nutrition pack. High carb to yan. Just sa mga root crop. Oh, No. carbo, diba? Carb. Calories. But less than 1 gram. Excuse me na ako. Dali na. Grumpy yung mukha. Oo nga eh. Parang sungit mo ngayon ah. Kumain ka na ba? Pinakain nyo na ba to? Napakain Ha? ka. Ginugutan ka. Sige na, sleep ka na doon. Maghapon ka na lang matulog. Masaya pag maghapon kang tulog eh. Walang makulit eh. Dali na. Magsusulat na ako. Ayan na yung ano natin. Ayan. Meron 100 lang, Rika. Yan na yung linwa natin at capsule. Ah, capsule yung ano? Yung... Ano nga yun? Ti. Bulky pala talaga siya. Ano? 100. Asan susi dito? 1, 2, 3. Transition. Ayan. Meron akong nakitaan ng ano, na supplier. Medyo mura-mura. Kaso, oo nga. Bulky pala talaga siya. Kaso mag-ano? Oo. Kaso 50 pieces na lang yung naabutan ko. Pinaano ko na, pinalalamove ko na lang. Inaantay ko pa yung pipick upin namin ni Rico. Kaya nandiyan pa sa labas si, ano, si Taylor. Yan. Actually, pinapainitan lang po namin si Taylor. Sumapupla na siya. Ito pa sa gilid. Tapos may mga piniprepare pang for ano. Ito nga pala, ibubuko pa. Oh my gosh. I'm so busy. Hindi ko alam kung anong uunahin eh. Yeah. Good problem yan. Thank you, Lord. Lagi akong ano, busy. Charan! Uy, laki ng box. Pwede pa to sa ano. Kaso, inano nila eh. Kinat na nila eh. So, ayan ang ating linwa lang clearing tea. Yan. 20 bags. Isang ano. Isang box. 20 ba? Oo. 20 lang. Pogi. Kakagising lang Bakit may lumpiang toge yan sa noo? Sinong gumawa niyan sa'yo? Tito Papin mo na naman ah. Sino? Ikaw? Gising lang And ayun nga guys. Hindi ko pa rin nabook yung ano, yung dalawang pa UAE, pa Kuwait. Ayan, dalawang pa Kuwait, hindi ko pa rin sila nabook. Tapos dumating yung ano, yung stocks namin ng pang ano. Ito dapat yung pipick upin namin kanina ni Rico. Kaso pinalalamove ko na lang, gawa ng wala na akong time kanina. So ayan siya, yung linwa tea. Isang mother box. Super bulky niya nga talaga. Ayan, pero order na rin to guys. May nag-ano na neto, may nag-bulk order na neto, isang mother box din. Yan. Hindi na rin ako nakapag-vlog kanina. Talagang na-busy. Pagka ano namin, pagka-upo ko, pag nung linwa kanina. Wala, busy na sa mga palalamo, sa test kits, yung mga ganun. Grabe. At ang balita ko, may bagong variant na naman tayo. Hindi na tayo naubusan ng variant. Hanggang ano pa to? Hanggang letter Z na ba to? Variant na naman? MU, Miss Universe. Ewan ko ano yun. Kaloka. Ayan, tapos may papaan pang ginabi na. Bukas na lang daw to umaga. Linwa, clearing teeth din to. Yan, ano ko na to guys, na-try ko kanina. Sobrang nakaginhawa talaga siya sa chest. May ano siya, may cooling effect. Yan. Akit na rin ako kasi 8:30 na. Let's go. Ano yung Miggy? Oh, Miggy. Haba ng kuko mo, Haba ng kuko. Ayaw niya kasi magpagupit, guys. Grabe. Ang arte niyan pag ginugupitan Hindi mo pa napipress yung ano, yung panggupit. Umaaray na yan Attitude. Miggy! Ayan, I'm here na sa kwarto. Ang sakit na tiyan ko. Para ako kinakabagan. Ang sakit. Ayun, na-orderan ko lang sila ng pagkain. Kasi, hindi pa daw sila kumakain Anong gusto niya?
Grab food is ano life. Tokyo, de? Sige. Tokyo, people support. Ay. What a productive day, guys. Ayan, sobrang busy ko. Di ko alam kung ilang lalamove yung nag-pick up sa amin today. As in, sunod-sunod kanina yung pagkababa ko. Di ba dapat mag-pick up kami ni Rico tapos hindi natuloy. Ayan, after lunch, talagang sunod-sunod na. Ang sakit na actually nung mata ko sa ano. Hinaan mo nga yan, lakas. Sakit na nung mata ko sa kakaano ng cellphone. Kaya sabi ko dadali ko na yung ano, yung salamin ko. Kasi, actually meron ako salamin eh. Yung pang ano, yung anti-radiation. Pero, yung migrado, daling ko na siya sa baba. Kasi kapag kahapon na, sakit sa dito, sumasakit na yung ganun yung mata ko. Yung nakakasukong ano, sakit ng mata. Yung ganun. Hindi ko alam kung tawag dun eh. Pero anyway, still, productive yung ano, yung araw today. Ayun, tapos tomorrow, shipping day. Papabuko yung mga ano, mga international. Sis Lani, ay sis Laarni, sorry, hindi ko pa nababox yung order mo. Kakarating lang kanina nung ano, nung in-order mo kay Ann Klutz na ano, na mga lotion. Ay, nababox ko tomorrow ha, kasi kulang yung ano kanina, yung KSM. Nagre-order din ako kay ano, kay si Maria. So, bukas ko pa lang siya maayos. Sis, tapos, ay, ang dami ko pa palang sisenda na invoice. Pati yung mga sisendan kong invoice, yung mga nag-order, mga ano, regular, ano ko na kasi, regular client ko na kasi. Kapag nag-order sila, pinapaship ko agad yan, kahit na walang bayad, kasi sure naman na magbabayad. Pero yung mga, ano, yung mga bibihira lang na mag-order, yung ganyan, syempre, always, ano, payment first. Diba? So, yung mga kilala ko naman, okay lang. Nauuna pa yung product kaysa sa invoice. Minsan kung hindi pa sila minsan nga sila na nag-i-invoice sa sarili nila. Lalo na si ano si Ma'am Rachel Atangan, yung distributor ko sa ano sa Region 3. Grabe. Hindi ko talaga sisenda ng invoice yan. Siya na kusa nagbabayad. Oh, ayaw mo na naman maningil, sabi yung ganyan. Diba? So, sarap lang kapag ganun mga katrabaho mo, alam mo, mga honest, yung ganyan. Kasi yung iba, is na naman talad eh. Kung di ka rin maniningil, hindi magbabayad. Yung iba nga, limot na. Pero so far, wala pa naman. Wala pa naman ang ganun sa akin, guys. Lahat naman nagbabayad. Pero sa mga jutang talaga sa ano, yung mga personal ba na ano, yung mga utang-utang, yun ang mga hindi na nagbabayad. Hindi na lang hiningi, di ba? Para hindi na ako nag-expect ng ano, na bayaran nila, di ba? Kasi nakakahiyang maningil eh. But anyway, sa business wala namang ganun. So, yun lang guys. Pahinga lang ako. Sakit na ko ng likod ko, ng tiyan ko, di ko alam kung ano na ang masakit sa akin. Sobrang pagod. Then, orderan ko lang sila ng ano, ng pagkain, and then freshen up na ako. Tapos, tulog na. Kasi bukas, panibagong araw na naman. So, good night. See you tomorrow. Maggie! Saan ka, Maggie? Ka. Ito si Maggie mamaya pagdating ng pagkain eh. Nauna pa tong ano eh. Nauna pa tong sumasayo eh. Sumasayo-sayo siya. Silip-silip ka dyan, ha? Loko.